ang DIY. Kasi pang DIT yan. Ibang klase. Alam niyo! Ang ganda-ganda pa oh. May gift pa pala ako sa inyo. Nahiya naman ako may ganito. May gift pa ako. Pamalit. Wow! Pamalit. Talaga? Eh, pag sa susunod, pag ano May natapos, bisita. na lang. Kita ba? Ha? Uy, parang ano ah. Mo. Wow! Opisina ang madam nyo! Oh yeah! Wow! Uy, uy! Wow ka ng wow ah.